Nandito kami ngayon sa Giwaron Beach, naliligo. Kasama namin si Muming Channel, si Manang Corazon, de Aquino. Ano yan? Baldinero yan. Tatay ito lang yung piniregin na kulo. Para na siring ka maara maglangoy. Ha? Para maglangoy. Di ba agad kalalaudan? Di ba palit para maglangoy? Kasi hindi na magaling ng kasi sa eskwelahan. Lamuyan. Para maglangoy. Lagyan mo ko kuya. Yun alam pa pag hindi mamaluming kung maara may maglangoy na tima na. Oo, so. Katima na ikbus malunod sa kapumakiana ko. Wow, maluming ka joker. Wala mo naman kan mamaluming lang minabaya. Kulaw. Aram git maglangoy. Ban nakamaluyet. Ay, mabutlaw ko. Ano? Kaya kasi dapat tawas. Binabagatan na diyan. Ala din niya. Kuwan na tapos yung mahulog. Awas na nga din. Dari ko na naman na to. Ako man la. Tapos doon. Tapos doon yan ang may isa. Pagkamahulog, ha? Baby, pag malami ate pa lang ito din nagagawin. Siguro yung iba siguro. Hoy, halaro ba may nga daan? Kita mo yun tayo. Halaro. Akala mo ikat na to? Sugat? Mag-ingis. Lagi sticker. Pinabatayan ko. Hindi nakakayang lawas. Luar may dia maglangoy. Mamahalar ang pangalan mo na dito. Ay God, nanununtok. Ilangoy ka? Kita mo ka nga to. Wala papa, langoy na papa.
Gawas daw. Ikaw pa kung gawas daw. Ano? Ate Papa! Babag ato daw. Tabog ka na, tabog. Mabugat. Kasi nga, mababaw mo lang ngayon. Saan ka? Huwag ka mahuhulog. Huwag ka, gawin tubig. Basta ano namin. Wala kang may tubig para nalataw. Sa may pusot, sumlangan na nga harapin ako. Di na mag-inis, di na mag-iisip, magdadawa na lang. Kung titiis ka sa ayaw lang kasi Tama ka niya naglalamoy. sa kanila. Hello, thank you. Ano siya lang eh? Dapat nagpaka-dating suit kayo. Ano may mga niya? Pinamuha siya. Langoy aso. Langoy aso kaya langoy. Ha? Nawas yung pala eh. Oo, ito na ang haglabang
Bangin na na ready da kita ko. Pumunta doon si nanay. Dito, lumangon siya dito. Tama, Jason? Nanay. Maraming salamat sa panonood nyo sa YouTube channel namin. Sana dagdagan niyo yung suporta. Please subscribe. O, di na kalanay. Kaya tilanay pagkakita. Pwede yung mag-subscribe, pwede pa nakakakilala ako na ako hindi Ginorme. Uy! Marigo ka mo, Marigo. Mary G. Vlogger.